Magandang gabi mga katambayers. Magandang hating gabi mga katambayers. Magandang umaga na pala. Time check mga katambayers, alas 12:24 ng madaling araw. Okay, is it time mga katambayers? What's up man? Let's go man. So mga katambayers, simula kaninang alas 10 ng umaga hanggang alas 12:24 ng gabi mga katambayers, karating lang natin dito sa Hadcohail. So mga katambayers, ang tinatakbo natin mga katambayers is 987 kilometers mga katambayers. Tinakbo natin ng 12 hours kalahati mga katambayers. Kaya shout out dyan sa mga trailer driver, long distance trip mga katambayers. Ikaw isang ex-abroad, I love long trip mga katambayers. Magandang umaga sa inyong lahat. Pangpagising ng dugo, pangpabuhay ng dugo. Sumayaw kumantay, indak tumalon. So mga katambayers, shoutout nga pala kay Japper Sniper. Boss, mayong adlaw boss. Boss Sniper, mayong adlaw. Basta mga taga-Dipolog, mga gwapo. So nagpapasalamat din pala ako sa iyo. Papasalamat ako ng marami. Kahit nag-comment lang ako sa iyo, nag-subscribe ka na. So you're so nice. Okay, English lang yan, Imal. You're so nice. Labo ng kamera. So nandito na tayo mga katambayers sa Hadcohail feed mill. Shoutout sa inyong lahat mga katambayers. Sana okay lang kayo lahat. Laging tatandaan, ang buhay ay weather lang. Kailangan mag-safety palagi sa lahat ng oras. Ingat mga katambayers, lalo na yung nagmamaneho sa gabi na kagaya ko. Ingat kayo palagi para iwas aksidente. Pray before you trip mga katambayers. Sana laging tatandaan, ang buhay ay weather lang. Kaya kailangan nating magdasal bago bumiyahe para gabayan tayo ng may kapal mga katambayers. Always yan mga katambayers, dapat palagi tayong nagdadasal bago bumiyahe, bago matulog at pagising mga katambayers. Magpasalamat tayo sa Panginoon. Mayroon naman tayong panibagong buhay mga katambayers. Dahil pagtulog tayo mga katambayers, hindi natin alam kung anong mangyayari sa atin mga katambayers. Kaya nagpapasalamat pa rin tayo sa mahal na Panginoon dahil ginising niya tayo at binigyan tayo ng malakas na pangatawan mga katambayers. So mga katambayers, nandito na ako sa Misan area. So Misan, ibig sabihin sa Misan ay timbangan. Ay na mga katambayers, uwi na rin Saudi. Katambayers, Saudi. Good morning. You see my vlog? Hi, say hi. Yeah, I'm vlogging. So ito na. Happy up. Mga to, ayaw magtayo. Opo lang. Tamad. Mga tambayers, tamad. Bukulit. Tao na to. Tamad ka ayaw ay. Ayaw tindog. Tungkol raw kaka. Wala ulang. What? Straight ha? Yan ha? Okay, salamat. Anak ka ng titing. Nagbulan kayo mga tambayers ay. Pariwatan. Love na istoryahe. Tambayers, ayan ha. Dito na tayo. Parang sasalang na yata tayo mga tambayers.
So ayun mga katambayers. Ang karga niyan mga katambayers, mais, yellow corn. Galing ng South America mga katambayers. Doon ang gagaling yung mais na kinakarga namin sa truck. So ayun mga katambayers, nasa mga 10 to 15 minutes bago siya matapos. Tsaka, uy, wala baliktad ah. Tingnan nyo lang mga katambayers, manonood lang kayo dyan. Tsaka na natin iinitan pag natapos na yung oras. Wala tayong i-upload natin, wala tayong load mga katambayers. Katambayers, magandang umaga. Pagpili pa ng Saudi yung tripod ko mga katambayers, bibilin daw niya. Bibilin niya ng 35 real. Ako naman magmawawala ng tripod mga katambayers. Bibilin niya ng 35 mga katambayers. Hindi ako pumayag. Gusto niya mga katambayers. Ng bawat oras may ikaw. Aka lang! Alan, sleep 9-6. Okay. Badin, come here. Right. Easy. Ano line 12, room 11. Wait. You sleep, okay? Wah, Badin po na ikul. ya. Kam saat? 8 ha? 8. 8? Asra? 8. Isa? Ah. 8. Subuh? Ah, pimalu marabik. Bilil? 8. Morning. Samahan niya? Oh. Tulo ko ka. Hirapan mo ka. Ah, pimalu marabik. Wait. Kumanya kami ngayon pa ka. Nahirapan pa ako eh. You go.
You go line 6, okay? Yeah. Tomorrow, Ah. line 6, 7, 8, 9, 12. Yeah. EG. Line 12 ba? Yeah. Rom 11? 11. Oh, 1, okay. 1-1 ah. Salam Mubarak. Mubarak. Okay? Kanina na ako dito. Oh, okay. Buka na ah. 500. Wait. Alas. Ana, oye. Give. Thank you. Mga katambayers, bibigyan din ako kasi kwenta. Maloko dito. Maloko ka, hindi ko bibinta yan. Mga katambayers, let's go! Patisil muna tayo mga katambayers.